Welcome to Mars Live YouTube channel! Hello mga kamay! Hello! Hello each one of you who watching this vlog. Hello, good morning, good afternoon, good evening. Wherever you are, I'm greeting you hello and I hope you have a nice day today. Hello! Hello mga Kamay family. Good morning, good evening, good afternoon. Wherever you are, hello to you and thank you because you are here now to watch this vlog. So, thank you! So, malapit na ang Pasko, diba? Pero parang hindi naman Pasko. So, pansin nyo ba na ang suot ko ay ganito? So, ito po ay MYRRH with, syempre, iconic whitey. Kasi nga, mayroon akong gustong i-share sa inyo ngayong araw na to, which is makes me so happy. Kaya, ayan. So, ang hirap mag-film dito sa bahay kasi yung lamesa na ginagamitan kong mag-film before ay may nakapatong na Christmas tree. So, ang nangyari, nilagay ko na lang itong phone ko with tripod dito sa hagdan at dito ako nakasalampak sa sahig. Kaya dito ang new vlog spot ko. And medyo hindi kagandahan ang lightning kasi against the light, lalo na yung kurtina dito. But it doesn't matter as long nakikita nyo ako at as long naririnig nyo ako. That's fine. So, ayun na nga. Today is morning. It's around 8:30 in the morning and this is excuse me. This is my green coffee. So, cheers. Yan, green coffee po yung iniinom ko every morning. So, nagpagawa ako nito kasi nga ano na, 'di ba? Namoni na ang lola nyo. So, yes, finally, I'm monetized. So, yesterday, nabasa ko na mayroong naka-pop up doon sa email ko, doon sa YouTube studio, na congratulations because I'm the part of YouTube Partner Program. So, I'm so happy and hindi ako magiging masaya kasi kayo ang reason kaya na-achieve ko yon. Especially sa mga lahat na legit dyan na all the way ever since ay laging nanonood sa mga vlogs ko. And alam nyo na yon kung sino kayo. Hindi ko na kayo isa-isahin pa kasi masyadong medyo madami kayo. Although, meron akong 1,600 plus na subscriber. Pero, I think 1/4 lang yung mga ano doon. Yung mga laging active. O diba? So, ayan. Nagustuhan niyo po ba yung t-shirt ko? Baka gusto mo rin. Ano to? Ayan. Pinagawa ko talaga siya. Pinasadya ako. Meyer Family. Pinag-short ko na lang. Dapat Meyer Fam. So, sabi ng ng artist doon, Meyer na lang para mas bongga. And yung icon. And meron akong dito, signature ko. So, ayan siya. And, yeah. I'm so happy kaya pinakita ko na to sa inyo. Kasi nakaraan, di ba nabanggit ko, ang sabi ko ay meron akong shirt na susuotin ko once na monetize ako. And this is it. And, yeah, hindi pala ganun kadali na mamuni, no? Marami palang pagdadaanan. So, napakaswerte ninyo na kayo, yung mga namoni na ng nakaraan, napakaswerte ninyo dahil kayo ay hindi nahirapan. Yung iba in just 1 month, 2 months, 3 months, 4 months, 5 months, 6 months na monetize ka agad. Unlike me, it takes 10 months. Diba? Ang tagal. 10 months bago ako na-monetize. So, yesterday lang ako na-monetize, December 19, 2020. And I'm so happy! Yes, of course, I'm so happy. And
wala ako ngayon dito. And hindi ako mamomonetize kung hindi dahil sa inyo. Dahil sa'yo na isa ka sa nanonood lagi ng vlogs ko, maraming salamat po. So, maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Na-appreciate ko po yung lahat ng mga effort ninyo sa pagtatyaga ninyong panoorin yung mga randomness vlog ko about my journey. Kasi, ang vlog ko, nakita nyo naman sa title, Mars Life Channel. So, of course, obviously, it's all about my journey. Yun ang niche ng vlogs ko. So, thank you dahil kahit hindi nyo hilig yung manood ng mga about lifestyle, pero nandyan pa rin kayo para magsuporta sa akin. Magluto. Kung ano-ano ang mga kaek-ika na pinagagawa ko, pinapanood nyo pa rin. At nag-comment pa rin kayo. So, yeah, I'm so happy about it. And I'm so happy also for all of you. To each one of you, kapag pinapanood ko yung mga vlogs ninyo, it makes me so happy also and enjoy. So, hindi ko kayo may shoutout lahat ha. Huwag kayong magtampo. Basta, mega shoutout to all my subscribers. Mega shoutout to each one of you who watching this vlog. Thank you so much and advance Merry Christmas. So, ang daldal ko na. Anyway, sa mga gustong mag-vlog dyan, don't be afraid, don't be shy, don't think any negative. Just be yourself, be positive, and start. Kung gusto mo mag-vlog, edi mag-vlog ka. Huwag mong intindihin yung mga sabihin ng ibang tao na keso ganyan. Don't mind them. Follow your heart and be happy and enjoy. So, lahat tayo ay may kanyang-kanyang time para sa mga right time natin sa buhay na gustong ma-achieve. Just like me, oh, look at that. Before, dati akala ko hindi ko kayang ma-achieve yung 4,000 and 1,000 subscriber. But, here I am now. After, bago ma-expire yung 12 months, o after 10 months, o ayan, diba nandito na ako. So, kaya mo rin yun. At sa mga malapit nang ma-monetize dyan, go! Kaya nyo yan. And ipi-play ko din kayo para naman makatulong ako at mapadali yung pag-angat ng mga watch hours ninyo. So, magtutulungan lang tayong lahat. Kasi, magkakaibigan tayo, magkaka-family dito sa YT World. So, yeah. Good luck sa ating lahat! Adja! So, alam nyo ba na ako ay magpapaprint ng madami? Hindi naman. Siguro mga 1 dozen to 2 dozen muna nito. Ayan. So, sa may gusto, ayan. Anyway, meron pa palang isa. Dalawa kasi to. Of course, the Night Lovers. Yellow. Ayan. Ito yung pang YT World ko. Ayan. And, ito naman yung personal about me. So, of course, yellow, check. Look at that. Meyer. Ito kasi yung nickname ko. And may meaning yan. Napakaganda ng meaning ng Meyer. And, ito po yung zodiac sign ko na Capricorn. So, December, Capricorn, and birthday ko nasa December 23. Baka naman. Joke lang. Baka naman, pabati, di ba? Joke. So, yun. Ito yung isa kong t-shirt na pina-customize and same nito na may signature ako dito sa right side. So, ayan po yung signature ko. Pasensyahan nyo na, ha? Pangit ang sulat ko, pandoktor. Ayan po yung signature kong nakalagay dito and dito sa black. And maganda ang tela. Pricey. Ayan. Cotton siya. So, bala ko siyang itinda. What do you think, mga sisi loves? Ititinda ko siya sa Lazada. Let's see kung mayroong bumili. At baka soon magpag-giveaway ako nito. So, mag-iisip ako ng mechanics and nagpapag-giveaway ako. Either ito or ito. So, kung titingnan mo, ayan, para siyang tribal. Pag unang tingin, makikita mo talagang Meyer. Pero kapag malayo,
para lang siyang logo na kakaiba. O, diba? So, I'm so happy na finally na monetize na ako. So, ito naman po yung color yellow. Yay! So, ayan siya. So, medyo malaki kasi size, medium. Gusto ko kasi yung maluwang na t-shirt. So, ayan siya. Ganun yung itsura niya. O, diba? Ang ganda. Para siyang tribal. So, let me know kung nagustuhan niyo po yung dalawang shirts na pinakita ko sa inyo. And thank you so much! Happy monetize, Mommy! Happy monetize, Mommy! Oh, my sweet love! You greet Mommy happy monetize? Oh, say hello! Hello, everyone! Welcome to Mommy's vlog! Hello! Oh, my sweet love! Oh, my sweet love! What's that? Oh, okay. Rasmus. Say hello. Welcome to Mommy's vlog. So, ngayon, mga Kamar Papi, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. And once again, from the bottom of my heart, thank you everyone. Thank you mga sisi, mga Kamar Pam for supporting my channel. And thank you talaga. Naku, naging emotional na ako. Basta maraming salamat po sa inyong lahat. Mas lalo pa kayong i-bless ni Lord sa inyong mga kabutihan at ipagpatuloy mo po yan para sa lahat. So, bye-bye and see you on my next vlog.